Welcome back to Edith's Recipes! Gagawa naman tayo ngayon ng dessert. Gagawa tayo ng buko pandan salad. At ito ang mga ingredients natin sa paggawa ng buko pandan. So, umpisahan na natin. Una natin gagawin ay gagawa tayo ng gulaman. Maglalagay tayo ng 5 cups of water sa ating cooking pot. Pero pwede din na instead of water ang ilagay natin, pwede din natin ilagay ang 4 cups of coconut water and 1 cup of syrup from nata de coco. At kapag di umabot ng 1 cup ang syrup from nata de coco, ay dagdagan na lang natin ng coconut water ang kakulangan para maging 5 cups ang total na ilalagay natin na liquid. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng 3/4 cup of sugar. Then ilalagay na din natin ang 1 pack gelatin powder. Mix natin hanggang sa matunaw. Isa lang na natin at kuluin. Stir from time to time hanggang kumulo. Ngayon ay pwede na natin ilagay ang ating napakulong gulaman mixture sa ating heatproof molds. Palamigin natin. Once na nabuo na ito, ay ikat na natin into cubes. Ngayon ay i-combine na natin itong jelly sa iba pang mga sangkap. Ihalo na natin ang shredded young coconut. Then, ang nata de coco. Color green ang ginamit ko dito. Pero kung color white ang gagamitin ninyo ay pwede din yun. Then, ang 1 cup cooked sago. Ihalo na din natin ang mga natitira pang mga sangkap. Ilagay na natin ang chilled all-purpose cream. Pagkatapos, ang 1 can condensed milk. At ang huli nating ilalagay ay ang 2 teaspoon colorless pandan flavor. Pero green lang ang available dito sa akin, kaya ito na lang ang ginamit ko. At kapag green ang ilalagay natin, dapat ay sobrang konti lang dahil ito ay may kulay at sobrang magiging kulay green ang ating mixture. Kaya dapat mga 1/8 teaspoon lang or kalahati ng 1/4 teaspoon. I-mix natin mabuti lahat ng mga ingredients. Ngayon ay ilipat na natin sa ating lalagyan at tikman na natin ang ating buko pandan salad.
you like this video, hit the like button and be sure to hit the subscribe button to get the latest recipe videos I make. Thank you for watching.